puso mo ay hubog lang yung uri ng instrumento. As kapalaya na may kumulata, mga ilig ng iwi ang urapan niya. Unang kung palapas nila naiiganyaran na tanan, salit nagsasayaw kaya yun tuhan kadamaan. Sayaw na kita, ikapitan itong magmuna, mapalisan niya, ikong sihana. Uulihan at kung iba, masasayawin tayo at hira, kaya yun, hinakumulatan. Nagpumulat at kumatukan, ikamagana. Kung baga pagkaon, kamarasan, kaya ipagsayaw sa tanag-ikaiha, na ikaw kay maliwakagi, iyong kamusto na. Alright! Dapat kagabigan Ernesto Bayan, itong talaga ginuman. Sugat ba ni Lumanes, ang opisina o sa balikbayan ni Mrs. Lourdes Averi. Natin ka upahila, natin ka namula, itgala, ang kinahanglan na dahin siphit. It aton taga-lamisa. Sige? Okay lang? Natong kita, itong sunod. Gamasaya! Minuto-minuto.